Bawal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Panday na lang pasirin. Ga, abayan mo, tamandong tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 ng umaga. Good morning. Masantos ta maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig buklas kumuyo amin dita nagbulinaw tan Sambales. Narito naman tayo sa isang pagtalanghal sa programang Maabig yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig yakabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Magtaroon Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Mojares. At kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pogi sa puso ni Madam Teresa, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Petsa 4 sa buwan ng Hunyo 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga sumbong, mga reklamo, mga suggestion, opinion o reaksyon, mangyari lamang po mag-text o tumawag sa ating hotline 0939-100-9931
o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook page at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, oho. Lahat ng mga greetings ninyo, mga reaction ninyo, amin pong babasahin yan mamaya. Alas 6:03 ng umaga. Kumusta na may investigasyon? Saan? At sa may Anangdan Inatoy. Pinatoy. Dyan sa may barangay Papaguyan, Bimalay. Lieutenant Bin Maloy. Ha? Meron na bang identity? Wala Meron pang... na ba akong taga saan ng ang tao? Well, ayon sa kapulisan, kahapon, wala pa raw, wala pa raw. Ito yung mas manunaan ni Ray Netizen. Kaya nga Nang sa may pulis. investigasyon. Oo. Oo. Sa Ibabaga Dalante, taga Kalasyaw. Oo. Kuno Kuno. itanong natin sa PNP kung totoo ang nababasa natin sa social media, sa internet, na ito ay taga Kisban. Taga Kisban. Kuno. Kalasyaw. Oo. Oo. So, Mabayag lante, so, Ken, pangitarday, dugan impormasyon. informasyon. Mas manunaan ni Raramay walad social media. Ma-press kasi ikin social media Kung to sa yan ang post, lalaking wala ng buhay na hinihinalang, tinapon, kwanda? Tinapon. Sabin Maloy, tukoy na kung taga saan, sa Kalasyaw daw po. Oho. Daw po. Daw po. Okay. So wala So, pa sa anong kwan yan? Page yan. di naman sa may Basta Pangasinan si Ak. Okay. Natan, walay trend na sa comments di man. Anong sinasabi? Taga Kisban daw po. Aha. Pero si Makapagkalojay, walay ng text. Walay ng comment. Kwanto? Kulanto jami anong nang ko. Actually, kahapon, nung napadaan kami dyan sa may lugar na yan, nakita namin ang maraming mga tao at nandoon ang kapulisan. So nakita namin na nakahandusay po yung As in, lalaki. pero may mga pulis na. Meron na nga, oo. Pulis Bin Maloy, may mga tao na rin. Nadumaan tayo, bakit parang may kumusyon? Nandoon sa silong ng mangga. Akala ko may nagnanakaw ng mangga. Yun pala, nakita po ng dalawang mata namin na may isang bangkay. Bangkay, oo. Ngayon, yung impormasyon ay kulang pa. Kulang. Katong sa ibabasan natin, wala social media. Actually, kahapon, nandoon din si P ng Bimaloy at mga investigador. So, ang sabi ko sa kanya, ano po ang identity na meron na ba? Sabi nila, wala pa. Naantay yung tao na nakakikilala sa kanya para sa ganun makilala at malaman kung taga saan nga. Oo. So, ayaw naman nilang magpa-interview kahapon yung mga otoridad dahil sinasagawa pa yung masusing investigasyon. So, natanong ko, meron bang mga bakas na kung ano ang nangyari, pinatay ba o may sakit ba? Sabi nila, wala naman daw yung palatandaan na pinatay. Wala daw. So, antayin natin kung ano ang sanhe ng pagkamatay. Ayon doon sa sinasabi mo, Hindi ko sinabi. Ayon doon sa nabasa ko rin. nabasa mo. Sa social media. Oo, ngayon ang nandyan, taga Kisban daw. Sabi ng mga nag-comment sa social media. So, ito ay i-verify natin kung taga Kisban daw yung naturang biktima na yan na lalaking nakahandusay sa silong ng mangga kahapon. At kahapon ng hapon, tinawagan ko nga ang PNP Bimaloy. So, sabi nila, wala pang yung konkreto na investigasyon. At tinanong ko, taga saan ba yung biktima? Hindi pa nila alam. So, tingnan natin bakit nauuna yung mga social media na nagsasabi na taga Barangay Kisban. O baka yung nagsabi, alam niya rin kung anong cause ng pagkamatay. Nga po, kasi ako kabayabasan kasi Rarame Wajay pero wala rin
Oh. lupa dararamay makingaran at sa Facebook mga tiyababasan ta. At wala may nang comment diay. At basam. Anong sabi? May walay kandila to yakin ya post mula babasan ni ere. May kandila litrato to. Oo nga. So Kawawa naman yung di ba? so ako pala. Okay. Pero so, siyempre alagaran tayo so ibagay Police. Sila yung sila yung proper authority na magsasabi na kung ano yung motibo sa pagpatay kung pinatay. Pag ayaw pagkamatay. Siyempre irespeto tayo no anto may correct. Yung investigasyon na sa PNP. Tanan as of karuman nan waman ni may bangkay nan alabasan ta at iimbestigahan dani agdani ni baga no walay foul play or walay sakit to or di man nabutan or na plagod mangga. Antay kasi wala SM kaya nga. So yun po antayin natin ang yung kinalabasan ng investigation ng PNP. Hindi natin pinapangunahan ng PNP rito base lang doon sa aming nakita kahapon aktual. At base rin dyan sa sinasabi ng isang netizen taga Kisban daw yung biktima at siyempre mas maniniwala tayo dyan sa netizen dahil may hindi malay mo yung netizen nagtatago lang din sa likod ng Facebook marami tapos ang trabaho nila sausawero at sausawera. Para dadami yung kailang yung mga reaction. So yun yung mga dyan PNP pa rin ang PNP pa rin ang magsasabi ng buong katotohanan yung investigasyon nila. Base doon sa kailang investigasyon. Okay, antayin natin yung report mula sa PNP Bimali, Pangasinan. Alas 6:11. Sa Palayo Tukunuman alias Tukong. Alias Tukong. Okay. Sige. Alas 6:11. Hindi, parang nagkaunsiyan yata si Senado kahapon. Gailaman kasi Gailaman. kasi pala may plot twist. Kasi kahapon ito medyo nako-confuse ang ating mga kabayan dahil kahapon itinalaga ng yung mga kasama ni Senador Vicente Soto III itong si si Senador Sherwin Gatchalian bilang kinatawan ng Senado. Ngayon bakit nagkaroon ng ganun na pagpapalit ng liderato ng Senado kahapon? Matapos itong kasi yung pumunta at umattend itong si Senador Chis Escudero. So nagkaroon ng quorum. Pero tingnan mo. Nung dumating siya doon sa may plenaryo. Sa plenary, biglang dumating. Yung mga reaction nila hindi man lang sila nagulat Dapat 'yun pag biglang dumating. Di ba alam mo na yung pero parang alam nila na darating. Ngayon siya po yung hinirang na Senate President ng Senado pero ayon kay Senador ano pa ito si yung pinalitan si Senador Alan Peter Cayetano. Hindi, acting lang yan, sabi niya. Ako pa rin ang Senate President. Oo, kasi nga ang punto nila di ba 24? 24. Yung isa nakakulong, isa nagtatago. Kaya daw ang majority na 12. Doon siya majority, okay. Pero so, kailangan ng 13, sabi ni
Saan ang tanong, bakit Senador- 22 eh? Oh. So, ang majority ng 12. Oh. Pag yung pinapilit nilang 22, Oh. paano naging 22 ang senador? 24 nga sila. 24. Okay. 24 sila eh. 24. So, 24. Wala sa batas, 12. wala naman sa batas yung nagtatago, hindi ka na senador. Wala naman sa batas na nakakulong, hindi ka na senador. So, Pero ito ngayon, napakinggan ko yung sinabi ni ni Senador Coco, dating Senador Coco Pimentel. Napaganda yung explanation niya. Okay, kung ang kini-question, itong pagkakulong ni Senador Jinggo Estrada, well, okay, tanggal yan, sabi niya. So, kay Senador Bato, hindi pa nakakulong yan, so may right siya na umattend sa session. Kasi ang pinag-uusapan dito, yung a-attend doon sa session. Oo, yung atin. Pero hindi nila sinasabi na yung bilang nila 24 pa rin. So, ngayon, nagkaroon, okay, 12 plus 12, 24. 24. So, quorum, may quorum. May quorum. Hindi, nagkaroon sila ng quorum dahil ang sinasabi nga nung new majority, wala yung dalawa. Nakakulong tsaka nagtatago. So, minus 2. Okay. So, ang majority talaga 12. Pagpalagay natin, isa, yung yung nakakulong. Dahil hindi maka-attend doon sa Senado talaga. So, si Bato makaka-attend yan. So, kwan pa rin. Medyo, yun ang napaglalaban nila. Kung sino yung legal. Ngayon, itong araw na ito, ano kaya mangyayari dahil ang sinasabi ay hindi daw legal yung magiging session. hindi yung mga yung mga committees. Yung mga committees tulad ng ng committee doon sa Blue Ribbon Committee na pinalitan agad itong si Senadora Pia Cayetano. Ang pinalit si Erwin Tulfo. So, ang ngayon, pag-usapan yung tungkol sa investigasyon sa flood control. So, ngayon yan, ang sinasabi ni Senador Alan Peter Cayetano, itutuloy ngayong araw. Pero ang sabi naman ni Senador Erwin Tulfo, sa Lunes, pizza 8. So may lumabas na order at ito ay galing sa bagong sinasabi na lang Senate President na ang pasok ngayon ay work from home. Work from home. O paano magkakaroon ng investigasyon ngayon na naka-schedule supposed to be sa grupo naman ng nila Cayetano. Kaya nga. Kasabi naman, hanggang po ito. So, ngayon, ang kanya ngayon, yung Senado, siya sabi lang, medyo magulo ngayon. Magulo ngayon kung, ginawa yung work from home dahil pinipilit nga na ngayon ang investigasyon doon sa flood control. Kaya work from home ang na ngayon. So, tingnan natin ang magiging kahinatnan itong issue dyan sa Senado. Ngayon, itong si Senador Chis Escudero, dati rin na Senate President, napababa ito sa kanyang pwesto dahil sa umano'y pagkakadawit din ng kickback. Sino bang nagpatalsik sa kanya? Flood control project. Yung mga sinamahan niya ngayon. Ngayon, grabe naman talaga dyan sa no? Ang politika nga naman. Sabi naman ng mga matataba ang utak. Siguro naman ligtas ka na dahil sumama ka na sa kanila. Kaya ganun ba yun? Ligtas na siya saan? Sa ngayon, investigasyon? hindi pa kasi umusad yung kanyang kaso paano niya basta sigawan to sapon to raramay ibabasyudad si katon isyo ya ang iter na kwartay contractor at si kato ya ginamit to ng eleksyon hindi pa rin siguro yan hindi pa rin siya lusot dyan ngayon bakit siya lang yung umatid na nasa grupo ng kabila syempre diba tulad nga lang nasabi ko kanina
nung bigla siyang dumating sa plenary, hindi man lang nagulat yung mga senador. Ano lang, payakap-yakap lang sila. so- Palakpakan. So merong merong Ano na yan? meron ng hindi naman bobo yung mga Pilipino. ngayon ito, may kwan yata eh, Kaya may tinatawag na plot twist. pero may statement itong si Senador Chis Escudero. Oo. Siguro kwan basa mo yung part kung bakit nagkaroon ng statement na ganito. Saan ba, ano yan? Wala sa akin eh. Hindi mo yata naipadala sa akin. Hindi ba? Oo. Wala Oo nga, ka oo isang nga. litra. Baka nagkaroon ng traffic, basahin mo na traffic. yan, basahin mo Oo. yan. Ang sabi ni Senador Chis Escudero, hindi ito usaping pampolitika. Wala siyang wala daw siyang sinasamahan o iniwan ng grupo, pangkat o kaya yung faksyon. Hindi raw niya sinasabi na may mali o tama o may nagkulang o malabis na ito'y nagmalabis, sabi niya. Ngunit hindi pwedeng hindi tayo pwedeng matili sa ganitong sitwasyon, sabi niya naman. Hindi niya naman sikmura. Ano nangyayari? Oo nga eh. So, yun po yung kanyang statement. Oo. So, ang ganitong sitwasyon, siyempre, yung sinasabi mo nga, biglang lumitaw sa Senado. Walang nagulat. Meron naman siguro. So, Pero ang alam nila, talagang darating siya. alam nila talaga yan. Naka-ready sila lagi. 11, solid. Correct. Tapos, ang majority number nila na pinilit, 12. 12. So, ang 24, pag 24, ang majority, 13. Tama? Yun ang sinakwan. Hindi, yun yung talagang majority pag 24. Pag 24, ang majority nga na number na sinasabi nila Lacson, 22. Kaya ang kalahati ng 22, ang majority, 12. Pero maganda yung explanation nga ni Coco Pimentel eh. Nakakulong yung isa, hindi makaka-attend doon sa session yan. Pero senador pa rin siya. Pero hindi siya makakabuto. Pero senador pa rin siya. Kasama siya sa 24. Yun ang nakakuha niya. Kasi, ang 24, ang majority 13. So, ganun lang yun. Madali lang Madali lang hatiin yan. Pero siyempre, may kanya-kanya silang legal opinion. May kanya-kanya rin silang... Pero maganda ang kung kasi si Coco Pimentel, isang abogado yan. Isang abogado sa naging Senate President, so alam niya yung batas. Tama. Alam niya rin kung ilan ang senador. 24 nga. Kaya nga, yun nga nakakulong ang sabi niya, hindi makakati niya kasi nakakulong. Tama. Pero yung si Bato, okay. Pwedeng nga ako niya kasi nasa labas. Pero, wag nilang kalimutan na kasama pa rin sila sa 24. Yun ang kanyan. Ang pinupuntuhan niya yung nakakulong. Yung hindi makatin. Puntuhan niya rin yung bilang ng senador. 24. Hindi pa naman sila hindi pa naman sila naiibig na tulad ni Congressman Barsaga eh. Pero ang kanyan, tingnan natin kung anong mangyayari. At kung wala tayong pinapanaligan dito kahit isa. Kung dito tayo sa gitna. Kung dire kay day sa sir taga Pukapaglay. Hindi, nandito tayo sa gitna. Ay, nandiyan ka. No gabay da sirin yung kalantay senador Yasakay o Duara. Kailangan dahil... Hindi mo na tatanggalin kasi hindi pa na-convict. Kaya nga, yun ang sinasabi ko, hindi pa sila tanggal. So, 24 pa rin sila. Pero hindi makakapunta sa plenaryo, nakakulong. Tama. Yan ang kanyan. Hatiin mo yung 24, 12. Ang majority, 13. Hindi makakaboto yung isa. Yun ang sinasabi ni Coco Pimentel. Makaboto. Pero senador pa rin sila. Senador. Pero pag botohan ng Senate President, di ba? Majority, Pigara, tayo 24. Wala yung isa eh. Hindi, ibilang mo nila. Hindi, wala. Hindi makakaboto kahit sa kanyan, sa legal na proseso. Yung mga abogado. Tingnan natin kung sino yung mga mali dyan.
So, hayaan Basta natin yan. madali lang yan, hatiin yan. Oo. Parang elementary lang yan. 24 divided by 2, 12, plus 1 para maging majority. Hanggang pero- ito babalik at sa raratan, Ken. Pero siyempre, at talabas, so, nibaga mo. Oh, pero ito nga sinasabi nga na side ng mga nakakaintindi. Yung mga legal na talaga. Okay, kulong na isa, 23. Oh, yun ang kon dyan. Ano yung majority? So, yun ang kon dyan. Oh, yun ang pinagpipilit naman ng mga kon dyan. Oh, so, wala tayong kon. Tignan natin kung anong mga yayari dyan sa Senado. Dapat bumalik yung mga nagtatago. Hindi yung Alan Peter kaya tago. Sige, katutan. Sige. So, gabay mo. Okay, good morning sa mga Senador. listener Ay, natin. sala ko sa mga senador. Si Sinaida Zamora Gilbert, si Alfredo Banicod, si Daisy de la Cruz. Magandang umaga. Okay. Sino pa yung mga nanditong natabunan yung mga ibang okay. Sa ikuanan kinjay, Senador Pia Cayetano, how can that be valid, kantumat? Okay. 12 is not 13. Alam ng grade 1 student yan. Kantumat. Well, si Pia Cayetano is walang side nun, Kayetan. Peter Cayetano. Pero yung side dito, tingnan natin yung kung ano, nasa gitna yung mga abogado. Kung ano yung kailang argumento regarding sa issue na ito. Okay. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Good morning kay Ed Villacorta, papuntang Manila. 19th Congress pa si Senator Angara. Aha. So, aliwalan senador natin. 28th Aha. Congress na ngayon. Walang nagbitiw na senador. Wala nga. 4 pa rin. Yun yung kasi walang walang kaso. Walang kaso, hindi nagbitiw. kaya nga. 24 pa nga sila, di ba? 24 pa rin ang senador. Hindi 22. Well, bitawan natin ang issue na yan. Ipasa kami natin sa mga senador, kung ano ang kailang mga kuwan dyan, magiging resulta. Hindi obligado ang mga empleyado ng Senado na pumasok ngayong araw, Huwebes, June 4. Batay sa kautusan na inilabas ng bagong itinalagang Acting Senate President Sherwin Gatchalian. Sige. Bago tayo dumako sa ilang pa mga issue dahil talakayan natin itong kasi tag-ulan na naman. Siyempre, nandyan ang pagbaha. Hindi pa tatapos ang flood control issue. Wala na naman. Makalapas po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy.
Visit us today at Cafe Medarno in Coras Manor and Garden, Mapandaan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medarno, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Iakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mactorio Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan, maaga si Station Manager Joe Baby, ang batang-bata na Station Manager. Naroman naman siyudad to, pero ugaw ni. Oo, siyempre, pag nagbo-board yan, babawasan yung kanyang edad. Patras. Patras. Ayan. Ay, good morning kay Susana Bungar Bustamante. At ganun din si Sinaida Zamora Gilbert. Ayan, magandang umaga. Si Marilyn Verona. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Si wala nang text dyan, nakatanggap ang mga 122 na estudyante sa Barangay Nagilayan, Binmalay, Pangasinan. Ano natanggap nila? Ng 1,500 each mula SK Council ng barangay noong May 30, 2026. Congratulations sa mga estudyante
at SK Council ng Barangay Nagilayan. So yung yung SK Fund, pwede pong gamitin yan sa mga Galing sa SK Fund. Scholarship. Pwede kasi nasa pwede yan, naman pwede. yan. Nasa joint circular ng DBM, DLG at saka Ang tawag dyan National Youth. Educational Cash Assistance. So, Ayan. pwede yan. Oo, pwede yan. So, ngayon ko lang narinig yun yung barangay na Nagilayan. Nagilayan. Di Maloy. Alante. Dito Dito sa may boundary. boundary. Oo. Siya yung iski chairman dyan. Mhm. So, naisipan niya na bigyan ng Ano naman pa tulong. post daay. Oo. Second dalalaingan, sana all. Bakit dito sa poblasyon wala? Kailan kaya? Educational Cash Assistance. Wow, andamat. Marunong yung dyan, iski Bakit chairman. dito sa amin sa Biak walang ganyan? Kwanto na Wala kayo biyak wala kay Basil ba? Joke lang ba? Barangay Biak. Barangay biyak. Kasi nung Biak Kabalay nga po. Lante. Si Johnny Doctolero, sana all. Siyempre, siyempre, ang titawag sa man, may arate akatanggapay, arate bali ang po yung tanto, medyo kimot Doon may ibabaga to ay si Wiljen Soriano, kanto si kwanto, sa basing 300 lang kanto. Bakatan may sulsul. At na sa pandutungtungan, scholar. Scholar. Ang iter na na may cash assistance, Educational Cash Assistance, so Barangay Council. Agda sariling kwartaya pero syempre may sasalamat iray 122. 122. Estudyante, siguro college student. Kayong mga paano nyo inisa-isa? Kaya nga at paano nyo nalaman na sila ay karapat-dapat na makatanggap? So siguro nagkandak sila ng kasi barangay naman yan, yung evaluation kung sino yung evaluation. Sino yung mga karapat-dapat na tumanggap. So congratulations po sa inyo. Kasi tanay malag o balag. Basta walay na awat at makakalikat Correct. na estudyante. Magkano yun? 1,500. So kung 122. Kuno. Yakin, estudyante. So congratulations po. Alam nyo, napakaganda yung mga ganyan na programa. Lalong-lalo na sa mga kabataan, dahil marami po sa mga kabataan mag-aaral na hindi nila hindi kayang tustusan ng kailang magulang ang pangangailangan. So yung 1.5 kung bibili mo ng mga gamit, malaking bagay na po yan. So ganyan sana ang gawin din ng mga ibang iski chairman sa buong Pilipinas. Pero yung mga ibang iski chairman di pa nagsasubmit ng kailang report sa DILG. Kung ano yung kailang pinagkakagastusan sa kailang mga budget, di ba? Pwedeng habulin yan, di ba? Pag kasuhan. yung commission on audit pag inaudit nila at wala silang maipakita na mga yung mga nagpapatunay na kailang pinagkagastusan, habulin sila ngayon. Habulin sila. Kaya importante po itago ninyo yung mga resibo ninyo, kung saan nyo inilaan yan, o kung scholarship man yan, yung cash assistance para sa mga mag-aaral, pagpirmahan ninyo yung mga yung mga bata, at siyempre kunin nyo yung kailang mga ID para may ebidensya kayo na i-present doon sa DILG o kaya Commission on Audit kung sakaling magsasagawa sila ng audit. Gano'n yun lang yun. Meron tayong mga nababalitaan dyan na hindi pa nakakapag-submit hanggang ngayon. Problema pa rin ang anong tawag doon? Pagsasayos ng kanilang papeles. Correct. Pasaway lang yung gumagawa ng ganyan. Kumusta yung dyan sa barangay sa Miguel Calasiao? Ano bang meron dyan?
Matagal nang Anong programa meron dyan? sa matagal nang pinagsasabihan na mag-submit siya ng mga report, yung iskid yan. Ano bang mahirap dun? Kaya nga mahirap kung Sila ba ang gagawa niya? May sekretary, utos nga lang ng utos yung mga yun. May sekretary sila paano kung yung sekretary ng SKA hindi niya alam na yung palang pundo ng barangay ginamit sa personal. Di walang walang present na mga dokumento, di ba? Ang pondo ng SK fund ay dapat ilaan sa ano yung mga dapat paglaanan diyan? Yun yung educational assistance sa basketball, sa sports. Pwede sa basketball, volleyball, bulakbol. Ay! Iba yun. Iba. Dapat na asikasuhin ninyo. Meron yung yung Republic Act number 10742. Yan, yung patakaran ng National Youth Commission. Yung pwedeng paggamitan yan, edukasyon. Skills training, scholarship assistance. Correct. Doon pumasok yun. Sports development. Yan, sa health. Sa ating environment. Pwede yan. Yung mga clean up drives, yung mga tree planting. Ito, yung waste segregation at recycling projects. Pwede yan. Pwede rin kabuhayan. Livelihood. Mga training para sa mga kabataan. Pwede rin disaster preparedness, yung first aid training, emergency response seminar. Yun, yung sinabi mo kanina na wala rin sa recton seminar. Pwede rin gamitin sa arts, culture, tourism, gender and development. At syempre, yung tinatawag na nabanggit na natin sa health at sa education. Yan yung mga nangunguna na programa. Pero kailangan hindi lang sports hindi lang basketball at bibili ka ng jersey. At may pondo ka na nga, ilalabas mo na yung pondo para sa SK at magpapagawa ng jersey. May solicitation ka pa. Huwag nyo namang i-dribble yung pondo ng SK sa basketball lang. May pondo na nga, nakuha pang mag-solicit. Yung iba pupunta pa ng munisipyo. Hahanapin yung mga konsehal. Hahanapin si mayor. Hahanapin si vice mayor. Samantalang naglabas na nga ng pondo. May mga iba nag-house to house para mag-solicit. So, nag-house to house naman yung mga team member. Diba? Gusto nilang sumali. Okay. Sigawan naman liber. Kaya nga. Pangbili daw ng jersey. Yun ang sinasabi. Paggawa ng jersey. Ngayon, ang kwan dyan, kasi papalapit na yung barangay at SK election, dapat na maliquidate na lahat yung mga pinagkagastusan ninyo. Kayo mga SK. Hindi lang SK, pati mga barangay kapitan. Dapat ipunin ninyo yung mga ebidensya ninyo, yung mga resibo ninyo na nagpapatunay na yung pondo ay inilaan nyo sa tamang paraan. Ginamit sa tamang paraan. Hindi yung ginamit ninyo sa pansarili ninyo. Bawal po yan. At pwede kayong kasuhan. Wala rin untan. Pondo'y gobyerno, mamaw ira, singantami na lapod si Karaoy. Singantami kwarta daoy. Ang tamanaya, kwarta gobyerno. Kung sino, kala mo, may utang na loob mo. Kayong mga iniloklok dyan sa posisyon na yan, binigyan kayo ng mandato para maglingkod. Hindi po yung kayo ay yung paglilingkuran. Nilagay kayo dyan para hindi magnakaw sa pundo ng gobyerno. Inilagay kayo dyan para sa ganon, kayo yung instrumento para magawa yung mga programa at proyekto. Di ba? Yun yan.
Kaya sa mga SK official, kaya gustong patanggal ni Secretary John Vic Remulla yung SK dahil nga maraming hindi nagpe-perform. Ng mga SK. Maraming abala sa kanilang pag-aaral. Mabuti yung yung iba kasi na nag-aaral dito lang sa lugar nila. Dito lang sa probinsya nila, sa bayan nila. Yung iba kasi ulanid Metro Manila. Ulanid Baguio City. Tapos si anak na anak na walad gobyerno. Mabuti yung kakilala ko. Kakilala mo rin. At sa tagal ng panahon na hindi nagpakita yung SK, napakita rin yung nanay niya sa barangay hall. Ha? Maganda. Ito sa SK at may anak, nanay sukin Yun nag-present baka awi-awi ito raramay ken, papilis na SK. I-represent to yung anak to. Huwag mo nang tanongin. Isama niya na yung tatay. Nakakatuwa naman Ang elected SK, yung anak, hindi lang yan. Ang SK hanggang ilang taon? 24. Pero, yung nanay, magkano? Ilang taon na? Pangagurang na yun. Hindi ko alam kung anong bayan anong lugar, baka sa Metro Manila. Siyempre, pag sinabi mong alam mo naman ang mga Pilipino, hindi bagadang matakan, wala na mulatan, matakan lang, pero hindi. Malikot kasi yung utak ko. Siya yung nagre-represent sa anak niyang SK. Malikot yung utak ko. Natanong ko pa yung barangay official kumusta yung SK? Tagalog. Aliwanda. Kumusta na yung SK? Sa awa ng Diyos, yung nanay, pumunta na rin dito. Nagpakita na. Baka nga sabi sa'yo, awa ng Diyos, nagpakita na. Talaga? Ayos. Hindi, yung nanay. Teka, bakasyon. Loyo nagabakasyon, aglabat ng pakitang gilas na SK. Siguro yung lulaga bakasyon, irarate SK, dapat ng pakitang gilas. Irata na yung singer na iloob lalamat. Binigyan pa ng ang gandang yung opisina tignan mo yung opisina niya. Binigyan ng pinagawaan. Pinagawaan pala ng aircon pa yan. Aircon pa. Malaki ang aircon. Ngayon pag bukas mo doon sa opisina niya, dakalelina na gunggong. May doorknob masapok. Tinanong ko pa kumusta naman pag may mga activities ng SK? Sa awa ng Diyos, yung kanya, kagawad niya. Ang nagpe-perform. Sige. Kaya yan ang nasisita ni DILG Secretary John Vic Remulla na kadalasan, karamihan sa mga SK chairman ay wala sa SK official kahit kagawad, may ganyan din wala sa kanilang barangay dahil sila ay nag-aaral. Excuse me po. Kada session, excuse me po. Kaya nga. Hindi pa ako makakatin. Ilagay nga lang dyan sa attendance. Ano kayang mga dahilan ng lagi niyang dinadahilan? Siyempre, nag-aaral examen namin Exam? Exam sige, next month ka na lang umatin. Hindi, exam. Exam ulit sa sige, sa susunod na lang. Hindi. Hindi pa tapos ang exam sa election na lang. Walang hiya. Hindi pa pala paso yung kanyang edad sa pagkaka-SK. Magkakanunutan lang mo yung man-re-elect? Sana, kung gaano kalaki yung tarpaulin ninyo nung kayo po ay ako na babatigan ako. Sandali! Kung gaano kalaki yung tarpaulin nung kayo po ay tumatakmong SK, ganoon din sana ang kalaki ng project ninyo. At ganoon din sana kalaki ang ilalaan yung oras para sa kabataan. Ayan. Sudot. Ayan. Ayan pala. Sige.
Pas no ka, tamasiba ka lang namang na pundo. Oo nga. Kapag dyan. Akala mo, malinis eh. Alam mo, napakalinis eh. Yung pala, maraming tinatago eh. Yung pala, bukod sa buwakag, talagang masiba. Hindi, mahilig. Kanyang tatay. Hindi, mahilig lang sa pit ng manok. Di ba rin, alam to, sa hirap to naman. Okay lang eh. Para malapit na dun ha. Huwag ka naman. Para madulas. Baka madulas. Huwag sabihin puwit ng manok. Kasi pag puwit ng manok, Bakit di ko ba kumakain? masarap pakinggan. Tumbong ka mo ah. Hindi tama sa tawag na balot. Tumbong. May pritong tumbong manok. Sige. Basta doon na naman. Hindi, uso ngayon yan, street food. Oh, yan. Kasama yan sa mga street food ngayon. Dati ano lang atay. Tapos lumabas baga. Hindi, ang original pala dati mga si Adidas. Adidas, tama, Adidas. Tapos si Betamax. Ulok-ulok ka. Adidas ng Betamax. Alam mo yung Betamax? Hindi ko pala alam yung Betamax. Kami dugo. Sige, okay. Betamax ang tawag nila doon. Tapos, eto na, nauso na yung ulo. may ulo. Ulo. Natan ng saman eh. Natan wala, proven. Ararami, yung mga balon-balonan kanto na. Sana yan, alam mo, limos alam mo, tumbong. Kaya paborito ng sir. Ayan. Parang napapalapit na. Grabe pa. Hindi, siya. Pigaran piraso, 50 piraso sa nasa ito. Buwago na sa irungan. Kasi baka tumbong sa... Napapalapit na. Papalapit na saan? Papalapit na. Okay. Ito lang. Hindi, ganun talaga. Naimatunan tayo, man si style to. Anyway, ang pinag-uusapan natin dito, yung SK. SK. Kung bakit napasama yung mga magulang. Mo, arawila kartad sa atik na may aditanad na gilayan. Pisasalamatan tayo, wala na programa sa aray scholar ng bayan. Kamulatan. Siyempre, unuurong irad sa may eskwilaan. Walay suporta na sa may SK officials da. Sa mga ganyan, saludo po tayo dyan. Correct. Pero sa mga... Sana all. Sa mga hindi gumagawa. Sana all na mga SK officials, wag lang naman puro basketball ang alam nyo. Hindi, siyempre. Meron din pong cash assistance sa edukasyon. Meron din po ganyan. Kasi nasa kwan yan nasa memorandum circular na ito ay pinagsamang DBM, DILG at saka NYC, National Youth Commission yata yun So nandyan po. Meron yung ewan ko kung ano pa itong sinabi nilang SK Fund, Sangguniang Kabataan Fund, yung Comprehensive Barangay Youth Development Plan. Ayan, Yan. At Annual Barangay Youth Investment Program. Sa may Republic Act number 10742. Okay. Yan. Kaya kayong mga SK dapat na ipakita ninyo yung mga nagawa ninyo ng mga programa, proyekto sa inyong nasasakupang barangay. At dapat maglaan kayo ng oras para sa ganun maka-attend naman kayo kahit minsan lang sa mga activities. Hindi kayo nakikita sa mga activities, hindi pa kayo nakikita sa barangay. Hindi pa kayo nang-kompleto ng inyong mga dokumento sa paggamit ng pondo. Hindi namin nilalahat. May mga may mga chairman na ganyan. Okay. Good morning kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Si Susana Bungar Bustamante, Lolo Ortelia, Mar Pascua, Jessica Bulataw, Lisa Sim. Good morning, Sister Ramos, Merlita Abilia, good morning. Si Elmer Soriano, good morning. Rebecca Himinya Tamayo. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan.
kay Sir Jeff Ferrell at Dr. Felix Domicilio. Si Boss Darwin, good morning. Okay, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Take it away. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva, belated happy birthday. Si Councilor Manny Datwin and Engineer Ben Datwin, good morning. Si Councilor Mike Sison. Sino pa? Si Councilor Marcelo Risco. Jopi. Ayan. Jopi Loresco. Si Councilor Habardani Misina at SK Federation President Ayay Misina. Diyan sa may RM Paran Auto Care Center. Ay, si Sir Reggie Paran at saka si Ma'am Laxmi, good morning. Good morning din sa may Mayor's Office, si Boss Carlo, Madam Marmi, si Sir Bayan, gawin din kay Sergeant Esteves, at Madam Jubit Apiado Esteves, magandang umaga. Si Harold Gangat at Dado Pidlawan, magandang umaga. Si former Liga President Carlito Biuna, gawin din kay former District Engineer Boy Jun. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning. Si Alvin Sandoval, si Kagawad. Dito na barangay Putot-Putot, Sudanom. Sa Bimalay. Bimalay, Pututan. Okay. Si Joel Calvo. Ayan, magandang umaga. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Gawin din si Arturo Eustaquio. Si Kuanan Julian Fernandez Hoson, listener tayo, Begla. Taga Kisban. Kapinsan to kuno. May biktima. May anong takaruman. Sige. Hintayin pa rin natin yung PNP. PNP, okay. Hintayin pa rin natin. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito. Ngayon, Hibes. Gawin din si Kagawa Junjun Gabrielio at Kagawa Dominador Episcope. Ansel Sarate ng Mapandang, magandang umaga. Si Councilor Chineros Flores ng good morning kay Caramil. De La Cruz ng San Carlos City. At ngayong araw, June 4, ang tunay na kaarawan ni Councilor Elias Villanueva. Ngayon! Akala ko kahapon. So ngayon pala, June 4. Si Don Ramon Bautista, ditan Region 1 Medical Center. Ayan. Taga ditan Balay na Manawa. Ayan. Good morning, sir. At ganun din dyan sa may Regional Medical Center. Si Centennial Medical Center Chief. Dr. Joseph Roland Mejia. Ayan. Good morning po sa inyo. Nakantuan ng kaorlinatan. Siya, so ang kapoy sombrero, si katunatan, so walay sakob na uluto. Ayan. Masilasilong. Siya, sumasilong natin. Mayuyong natan sumuling tutan. Siya, sumasilang tani. Na-overlighting lang sa'yo silutin dyan. Lanto, mangkalawak karaman, takin Father Ansang, ang kot ni tatay ko. Ni tatay ko manager. Sige, ang kapalay maladlaan, yung oras tayo na programa na maabig yung kabuwasan Pangasinan, kanyan si Kamit Pansamantalan na maapatangar, tanong po ng buwas. Sari akan tabay da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtaroling ko rating magtipangasinan Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan Only in the Morning ng kapaborito Only Navarro dito naman sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadjala sa programan Mamba